permin ang kinikitaan ay inasayaw sikatan kadamdam sayaw namin pusuan ng tanan alamat sayaw ng parang tuloy kang isang tuti lahat na lumuna wartang pagkakamali paglapat parang problema ikandang lang ang pinagalan ay tagay bisan kung kalakasan na ang pinudong at sunata nalayo kaya hindi sandiin ang pista may karuyang patira at sayaw at pagkakasal. Isang buti lahat balong mga kwartas at kamali may dapat walang problema ikandang lang ang ibigagalan pinasayaw ako ang pagkakaminuto mahusay talaga at akong ikinabot at akong mga tinuturo
Ayaw na kaganap, inyo'y kapihan tuti, saan tanong tungang kwarta, pagkamalibay ng marang problema, nakikinagaw na, iranay takay, isang tulog ang lakasan na, ngayon na iba, tulong at sundasan, sanayong maghirap, isang diig ang pista, ay karuyang pandirap, ang sayaw ang kumagsan. Damo salamat Attorney Nick Pedros kanina mo naging partner Madam Makilis Pamilyo. Sige, papunta na alay na. Yan na, matawag ako ang hawal sa pamilyo number sa sayawan na sa natin ng bisita from Alaska, Mr. Bill Laureo, papanisan sa sagyang natin, ibalik bayan, Madam Paz Abi. Black short on a big lalaki ba ito ba? Lalaki siguro. Again, pinondo number sa sayawan ni Mr. Bill Laureo from Alaska. Kapapanisan ni Madam Paz Abid kung sa gihapon ng Balikbayan. Music by Song.